is true love. Control pala. Hindi ko yung kamunatagan ha. Paano niya? You are my soul. Wait. Ikaw dyan naman. Kali ako itong pakwan, dua. Itong pakwan, dua. Dragon seat. Oh, dragon seat. For the rest of my life, nothing can stop us now. I give you all my life. Look, the ano. Brazilian. My hair. Got nothing. Bakit wala? Bakit wala? No, naka-live ako. Oo nga, kung tawaran na signal din eh. Why do you have to buy anything when people walk by selling stuff? Selling stuff? It's mean. Why you outside? Okay, I'm going outside. I'm going inside na. I'm going inside now. Aray. I'm going inside. Here now. It's main. Hi, Zixi Host. Hello, Kablog Rick TV. Thank you everyone for the
thumbs up and for the watching. Thumbs up, cause thank you Kabuag TV. Vlog Rick TV, thank you po. Sa gitna ng panahon. Thank you po. Thank you for the sunset. Thank you for watching po. Bye-bye, Dragon Seed. Hi, Darren Hawks. Hi, sweetheart. How are you? I'm better now. I'm from Cuba. Where are you from, Darren Hawks? Where are you from, Sir Darren? Naalay sa'yo. Nothing changed. Look my hair. Have a color but nothing changed. Same like. I am from the Canada. You're from Canada. Thank you for the thumbs up, everyone. Thank you for watching, everyone.
Don't you want to let them know, baby? Don't you like it? Thank you for watching the 10 million people here. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you for hindi makita. Hi, thank you everyone for 9 million here. Hi guys. Mama, nag-enjoy. Sabi mo, nagkaan ka na. Kuha ka dito luto. Kumuha ka dito luto. Guys, hit the like. Tap your screen 2 times for like. Thanks. Thank you, my team.
Ah, tinago ko ha. Tinago ko. Utang mo na dito sa amin na. Itang mga Wala mo. ay nanday sa road. Sarado mo gagawin mo kaya mo ko eh. Nayag pa kami na lang at isisip. Hi, Kenny. Hi, Kenny. How are you, Kenny? Nano mo na oras sinarge siya da? Paluwaya gab, paluwaya. Paluwaya gab, Gabriel, gab. Paluwaya. Nano mo na oras sinarge yun? Good. Tapos kumagamit. Oh, anak ko. Ay, kaganina. Oo nga. Oras anong sakit ko. Hindi ba lang ako nagpapasaya? Mga nano sa tansya mo. Alas. Hapon na. Ako na ano? In charge yun na cellphone. Ay, yun na. Alas ano? Kali. Judge mo tolo. Isang 30% dito. Jacko Romero. Hi. Hi, good evening po. Good evening din po. Kumusta po? Thank you for the 8 people here. Gab, bago ka maghurigda doon, mag-ano ay, kagabi naman. Nagturog ka. Ano pa yun eh? Napapagala ako magpukaw sa imo. More, there's still a Friday. Holiday. Sa aga? Price pila? Yeah. Aga? Kaya, September 5. Sige. Ay, yun mga usaga. Nakay daw. DG
You go to the bank today. Huh? Did you? Yes, I did to the bank today. I did. Today is not a holiday. The bank is open. Just celebrating the Teacher's Day today. Does he have school tomorrow? Yes. Have have school tomorrow. Thank you for the thumbs up, guys. Pag nagkakaon lang. Gabriel, hanggang muna. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Mamaya na. I-off mo muna. Power on. Mamaya na. Tama na yun. Tama na yung sinanong. Yan. Pagkano mo sa ibuklad mo yun, ha? Bye.
Kung matulog ka na. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you sa nag-thumbs up. Thank you so much. Basketball. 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 Madulog na na. Call center. Bukas naman siya ng bula. Ang bula. Bukas yan pinto. Mahal na siya. Maraming sinabi si Sir Nino Reyes kung sa guys, talk. What are you doing, Tim? What are you doing? Nothing changed my hair. Still seem like nothing, yes. But it's look like brown, but it nothing changed. But it looks like brown. Look. Nothing changed. No, it doesn't. Oh my God.
It's black, yeah. I said, I don't know. I think it's brown. I said brown. Nothing changed. Oh my god. I think it's a brown light. Oh my god. Look, it's brown. Oh my god, nothing. Nothing changed. Still black. Still black. Hindi. Ang Give up my life. I'm sorry. Give up my life. Dab. Sabril.
Hindi ko man dyan ko palubat sa design. Ano ka? Nagka-charge nga, pero pinalubat mo na, nag-power off na. Pinalubat mo, di mo na nilagyan, kapalubat. Pag mo, sinarge ko na tayo 30%. Akay di ba tunong? Ano ko ba yung kapalubat ang bigay? Hindi ko ma-open mo. Wala yung power off ko. Mama, wala mong power off. Kaya di rin ko palubat. Mas pinag-charge dyan, hindi ko na ma-open. Kaya wala baga power off ko. Sige, kuha mo sa power off. Hindi mo siya magamit. Mawuyam ako sa inyo. Ay, God. I don't know. Singing outside. Diri ko na ito mau-open. Atong kay puhang ko yan to. Nalainom ka mag-ano ba? Hindi ka na sa mag-ano ha. Pag ano mo sa... Kung maraot naman yun, raot na nga ni sa nani screen. Sino na nagamit sa Gab? Siguro ma. Akala ko Kung in charge mo yun, diri yung irugso, namatay. Ibig sabihin, diri mo in charge. charge din ko ba nung nag-charge? Kung naka-charge yun, diri mo yun yung na lubat. How much yan? 8% lang? Kung 30%, 8% pa lang, in charge niyan. 8% pa lang. Kung in charge mo yung kanina, kung 30% yung kanina, dapat nagdagdag. Diba? Kung in charge mo. Ibig sabihin, hindi rin mo in charge. May pa mga pictures pa ako doon ano. Maybe you need to talk because others is quiet. They just watching. They didn't. Sometimes no need to talk. Just watching. Insecure daw ang lalakit ng babae. Kahit alam mo naman sa sarili mo na makakatulong kung hindi mo nagpapakita yung puso mo. Ano magagawa mo? Kaya sinisigaw ng puso isip mo. Siya. Ba't? Huwag mo na siya susupin. Di ba? Bawal yung nananakit. Huwag mo siya saktan.
What are you eating? I ate dragon seed. Squash seed. It's called dragon seed. Snack. Yeah. Maybe night here. I would give anything I own. Are you in the province or in a city? I live in a province. I live in the province. Patrick, hindi ba klaro sa iyo nakasulat sa handbook na walang sino mang staff ang pwedeng manakit sa mga pasyente at bisita? Idinimanda ka ngayon ni Jerome. So you must be a Filipina, I guess. Yes, I'm Filipina. I am Filipina. Why? Why if I'm Filipina? Hindi ka mag-apologize kay Jerome? Would give anything I own. Give up my life. Kaming kakausap kay Jerome. Para harapin din niya kung anong ginawa niyang pananakit kay Mia. Ang importante ngayon ay ikaw, Patrick, at ang ospital. For sure, inadamay niya ang ospital sa nangyari. Ano to? Second time na may encounter sa Hospital Patrick. Una, nung sumunod na kayo Congressman Martinez, ako ito. Kaya wala akong choice. Suspend You ako are an eh, Asian beauty. Yeah. without pay. Yes, I am a Filipino. I'm Pinoy. Filipino. And you, where from? Where do you live? Suspected ka talaga? Okay ka lang ba? Ayos na yan, at least hindi ako nasasante. Boy, paano kayo Twice ano? office. Baka naman pa nagsabi ka doon kay Jerome, magbago isip nila, no? Kasi na, hindi talaga yung gusto ko. Sinadya mo? Ginawa mo talaga para kay Mia. First time I saw you, I thought you are from Vietnam. Because Kuya, I'm Filipina. I'm Pinay. sorry. Ako ba yung lahat? Bakit ka nawala ng trabaho? Where are you from? Twice office. Kuya, sorry. I'm so sorry, kuya. Kaya naman talaga, suspended na. Ay, po, kuya. Kung hindi sana dumating si Jerome,
I'm here in a city here in BGC. Where in BGC? Where? Parang BGC familiar the BGC ah. Nasuspensyon lang ang nakangiti ah. Familiar yung BGC. Sorry ka. Hindi ka mag-apologize ka, no? Nakalimutan ka nag-sorry ka doon kay Jerome. Bago isip nila doon. Gemma, yung talaga gusto mo. Yeah. I knew it. In Taguig. The Filipino. And that's a good thing. Suspended. Without Are you a Filipino? Are you Pinoy? Sabi mo, iiwan mo lahat. Kasi sabihin ko lang na natakasan natin ang mundong to. Tara. Takas tayo. Yeah. What is your nationality? Oh my God. Taiwan. Malapit lang nila yung kay Nalisa. Where you from? Is that a regret? Nagsisisi ka ba na magkasama tayo ah? Naisip ko lang, parang I'm a Korean. Okay. May nainom ka sa ospital? Don't worry about it. Welcome to the Philippines. Taiwan. may wala akong passport. Wala ka passport. Ma'am. Nag-aaya ka umalis tapos hindi tayo makakalis ng Pilipinas. Kaya hindi kasi namin priority rin namin yung passport eh. Sige. Magtanesa ka na. Pagtanasan, hindi ko mga oras ko punta ba? Kakayanin ko ng 4 na oras basta ako mag-sorry. Bakit hindi na lang maglaya? At Laya, marami na ba rin? Thank you. Bahangin na ulit tayo. Hindi rin kasi ako Nice country, Philippines. Thank you, twice office. Ano? Hope you enjoy tourist here in the Kanina Philippines. pa ako plano dito tapos ngayon mo sasabihin sa akin na hindi ka makaka-overnight. siyempre iniisip ko si Mano. Yeah, ginagawa mo. Ipupunod ko yung kotse. Ano? Sabay tayo mamamatay. Yan, di maganda rin yan. Yeah. Yeah. Hindi ka sasaya. Yeah. Yeah. What that noise in the background? TV. The parents watching TV. Jason YouTube channel TV. Swag up.
Sarap. Ilak mo daw ngayon tabi ang ano, ang pinto. Nalimutan ko. Enjoy. Thank you. You're watching. No, I'm not watching. My parent watching TV. Bye-bye. I need to sleep now. Bye. Thank you for joining the live. Thank you. So you're up to 100% dandruff free every day.